good morning. Good morning po. Kamusta kayong lahat dyan? Sana hindi kayo binagyo. Kami po is kasalukuyang binabaha na naman. Pabahan ay na naman po ang tubig. Kapasyalan po namin guys si Apong Doro. Baka po binabahan na siya. Update po tayo kay Apong Doro. Puntahan namin dyan. Update ko rin po kayo sa mga sa mga dito sa amin. Baka binabaha na. Wala guys yung dalawa. Lumupad. Saan ka magpunta? Ay, alaw nga. Ala, ano na? Baha na? Guys, baha na naman kila Auntie Pasing. Kasi naangat namin naabot na. Oo. Magpunta kami doon, baka biglang magtaas kasi yung tubig. Ilang balik-balik na ako dyan. Hindi ba? Mataas ba? Na, baka naba na si Apong Dura. Kunin na natin si Apong Dura. Guys, baha na naman. Palay. Ano na. Lumis na. Ako, kamusta na kayo si Apong Dora? Dalawang balik na ako dyan sa baba. Baha na buong baba? Lumindol pa kanina guys. Non-stop din po kasi yung ulan kaya siguro ano. Ano Uncle? Lugpasok na yung tubig? Wala si Ante? Nagsamba? Wala na naman. Baha na naman. Lalim na dito kaya pong Dora. Mataas pala dyan sa inyo eh. Oh my God, baha again. How are you, Apong Dora? Maglabas na. Pinapo ko din sa apante. Hala, baha na siya. Kailangan na natin siyang evacuate. Buhatin mo kay ulan. Apay yan. Agariyaw ko na. Ano, pababaw na. Kunin natin ng kuya ulan. Buhatin mo. Oo. Baha na dyan. Wala, pababaw na. Buti nagsama Ha? ka kuya ulan. Pababaw na. Hindi nga nag... Dito ate oh. Oh my God. Na yung bukid. Kawawang palo ko dun. Hindi man lang sa'yo. Ano, nag-aanod yun. Naanod na yung mga ano, oh. Pudla. Punla. Yung mga ano kamo. Wala na makita oh, sa palay ko. Ito guys, bukid talaga to. Hindi po siya ilog ha. Bukid po yan. Mukha lang pong ilog. Sa daan. Dito sa bahay, di pa nabot. Ang taas-taas. Kasi nag-abot ang baha. Ayaw. Wait, yung anime. Ala, pinasok ka na. Talaga ani. Ang ganda natin siguro. Nagdaday na ako. Kunin mo na. Maglikas ka na. Nag-ihi ka daw kasi sa sahig. Kaya binasak ng ano. Kita ulit ano. Matakot ka pa? Ay na, no, alam natin pagkasikot ng balasan ko pa tayo. Diyos ko ako. Hindi ka na makalabas dito ah. Oo nga, pero matay tayo. Hindi ah. Ay, Mag-pray-pray lang. Makaluto, di tayo naman makapangahan. Para ang buhay natin. Kung dalawang araw. Nakabutin niya kung ano mo. Taman eh, natatalo ng balasan ko pa tayo. Gayam niya, pag agunda nagpilaan, awanan.
Pinay ko din makamkama. Gaya. Ay, Diyos ko. Saan nyo din ang patos ng basura dahil? Kunti na lang, oh. Oo nga. May labasan naman. Bakit pa? Apaw, magsalabay ka pa. Sabaw! Naiyak ka pa? Nalog sila. Nagtutong sa kanya. Oh, Yan! Sabaw yan! Ayaw niya, guys. Nabantuta. Bigat daw siya. Ano yun? Oo, nakatultulang ito. Dali na po, mababaha ka dyan. Ayun! nakatulto lang daw. Salabay Sige na ka! po. Punta tayo sa bahay. Dun sa bahay. Kain tayo. Nakatulungan. Oh, nakabut-butot pa, no? Butote. Baka lumalim pa ako at Ayun, salabay yan! ulan. Ayun mo ate. Kanin pa yun. Vlogan mo gaya? Kagaan-gaan mo. Lipat bahay. Siya pong luto. Kailangan natin siyang ilikas, guys, at baka siya ay matrap. Sila lang, sumama si Kuya Ulan. Ilipat namin. Oo. Gumatang kay si tao ako. Ano ba? Bili kayo ng tao. Tao. Ako mahirap nagbabasa yung camera. Diyan sa'yo. Siya na kalong na dagumatan. Saan ba si Ante? Yan, halika na, halika na. Bagay. Ini sombrero ni Patlo. Yan sa'yo. Yan! Sabi ko mo kung ano yung mabain. Ano may padablong ka na doon. Nabanto ta. Balik ka pa pag wala ng tubig doon. Sa labay ang katulad. Ang ka. Ay, tulan mo. Ay, tulan mo. Nabanto ta na. Wala, di pala kinain chinelas. Daming tsinelas sa bahay. Miras yan. Sana naman huminto na ang ulan. Oh my God. Ito ka na upuan. Ikaw! Binaha na siya doon. Naabot na yung kanyang ano. Sahay. Oo. Buko ka na lang po. Nalamlam sa inyo. Check taon kaya... Ne. Angat mo pa. Yung tingat mo. Pagkaon sa brand. Basa yan eh. Ang kaputi ko. Yan guys, papasyalan namin yung bukid namin dito sa kabilang ano. Kaya namin yung bukid namin. Baka naiyanod. Tananag na lahat ng aming tanim. Bukid dito sa malapit sa baryo. Lumindol kanina guys, 4:49 AM. Wala na. Wow, Hindi na lahat dito ako. pala isda na siya. Guys. Nalulod na. Wala na yung tinambakan ko doon kahapon. Bag na naman. Huwag naman na sanang ano, umulan. Minto naman na sana. Higop ka niyan. Ha? Wala, higop ka niyan. Bakit? Papa, ay, po no? Yung lupot mo sa kabila. Ano kasi yan eh? Plato ni akong dura. Ne, oo. Guys, nakita namin yung plato ni Apong Dura. Plato ni Apong Dura Nakarating to. dito. Kami Oh my nagbiyahe
pa yan? Alam mo, may mapulit pa tayo ano. Ilog talaga sa kabila, oh. Mamos. Pero pag hindi po ay niya hindo tong ulan na to, tuloy-tuloy tong ba na to. Ay, nakaraan. Ito talaga babae. Naabot yan. Wawa yung palay namin. Lubog na lubog. No way! Ang lalim. Buti, hindi maanod tong tulay na to. Katakot eh. Hindi pong nandiyan ka tapos na ano. Nagutom ako. Ito guys, tong daan na to papunta po itong Salafay. Ayan. Ayan po ang ilog. Sa tangay, no? Kaya nga. Hey. Naanod na yung mga punla, oh. Burog na. Kanino yung burog, Kuya Ulan? Kunin mo, sayang. Kawawa naman yung may-ari. Ayan. Napipigilan kasi yung ano niya. Dapat to matanggal nga yung mga nakaharang kasi napipigilan yung daloy ng ano niya. Baka mamaya itong tulay yung maanod. Wawa yung mga punla nila, oh. Nagganda lipad. Oo, naanap na. Ang mga plato mo, nasa lubong namin. Ano, nandoon lahat yung mga plato niya. Dapat plato mo. Kanya tayo ada, hindi binalunok ko ko. Doon, sa PD Road. Ito nakita namin dalawa. Hindi ko man nala. Ano? Yung rito. Kanya tayo. Yung kulay blue ay, yung binili namin. Yung kay alaang, kay ilala. May ilalakan mo tayo. Sino nung alam ko kinila kay Padyaw? Inutusan si Papa, guys. Guys, ulam namin noodles. Masarap mag-noodles ngayon kasi malamig. Sayang yung palato niya. Yan, kain ka muna po. Napamanidya kami. Yung plato mo na sa lubong namin nandoon na sa ilog. Sa bukid. Naano? Naiyanod. Much later. Guys, tignan nyo ang aming tulay. Nagkakatakot. Tubig. Tapos sa dulo niyan guys, sa dulo po niyan, doon kami pumunta. Yung sitio Panlabayan, kina ano po, kina Hukbo. Kina Ugbo. Agbo. Kina Agbo pala, Agbo, sorry. Lalim. Wala na yung pinapangawilan namin guys. So doon. Doon kami nangangawil. Baka naanod na lahat ng isda. Hawa yung mga katutubo natin guys. Sa baha din siguro. Yun, doon sila sa may ano, dulo. Uwi na kami guys.
Pasyal lang kami guys sa aming bukid. Nakatanan po ang aming mga ulagang manok. Saka yung mga sitaw namin, baka nagkanda at batok na lang. Aming tulay, hindi na naman. Basta kaya yung batang binigyan natin ng ayuda doon, oh. Di ba doon yun? Yung mall. Lalakad na kami guys papunta sa bukid at ang aming daanan ay napakaputi. Mahirap ipasok ang motor. Hindi na lang namin yung motor doon sa labas. Ay, mukha ng ilog ang aming pananim. Yun, hindi nakita yung palay. Nalabog na. Ay, Bog ang palay ni Kuya Ulan. kawanin. Nalipusan. Gusto na kayo mga babies ko, ang aking mga manok. Dalawin namin yung mga manok niya guys. Manok niya, baboy niya. Sana all may baboy. Yung pala isdaan namin wala pang isda. Nalagyan namin guys after nung bagyo kasi Baka malunod. Yan, kamusta kayo? Di ba kayo naanod? Malaki na sila. Pwede nang pangbenta. Hello guys! Kamusta? Sarap ng tulog ng inahin. hello. Ano? Buhay pa. Alam, may sugat yung puti. May sugat yung ano niya. Hello, hello. May sitaw natin Ito doon. ang ating mga nabuo na pa ako. Sarong. Pwede na kaya yan, oh. Yung aming ampalaya. Ano naman kaya? Pwede na ta? Hindi natin ang itlog po. Ano tayo itlog? Kunin na natin, guys. Bago tayo unahan ng uod. Tchaning! Ang laki na ng okra. Ayan ang aming pong palaisdaan, guys, oh. Palaisdaan na walang isda. Ay! Ang hirap ng daan. Dito hindi pa nakapatanim. Siya na natin itong dragon fruit. Ano nangyari sa'yo? Paanihin ka pa naman. Baka next week po mag-harvest ka na ulit.
Ako po, kadudungis nitong mga manok na to. Tingin tayo guys ng itlog. Kuha tayo ng itlog. Lagyan natin ng ampalaya. Ang daming itlog guys ng ano, oh, itik. Panakaw. Panakaw ng itlog. Much later. Uwi ang time. Kinuha lang namin yung ano, labahin. Yung labahin, yung suka, yung macaroni, saka itlog. Bunga yung sitaw guys. Siguro inubos ni Alec kanina. Wala kaming ma-harvest na sitaw. Saka okra. Inulam siguro ni Alec kagabi. Mga nag-harvest kahapon yun. Ang dilim-dilim na naman. Ayaw na huminto ng ulan. Yan! Natagtigbag na. Alanganin, baba. Okay. Itong torta na. Torta. Ay, pa pala. Diyos me. Yun sa kabila pa. Yun. Oops, may ulam na. Ayun pa sa kabila pala. Ayun po. Okay. Uwi na kami guys, may ulam na kami. Yeah. Okay. A few moments later. Saan lakad mo pong? Kaganda mo man. Yan. Magsamba ako. Ay, kaganda ni Apong Dora. Thank Para you. kang ano, magadibo. Ay, pulbuan pa. Para kang 18 years old. 18 Ako nga po nasa mo yung mata mo. 18 o 81? Mata ma. Oh, sasamba siya guys. Pasalamat kasi namin ngayon. Tamatam. Mid-year Thanksgiving. Akin na yung kwan, pulbot tsaka yung dab. Silayan mo nga Ate Greta. Yung pans. Pampakapit ng ano, pulbo. Kung nasa mo yung mata mo. Mata mo. Yan. Kabila pa. Magtiktikos sa buk na amin. Kailangan may ipit. Pulbusan natin si Apo. Kaya nga kanibis ko. Paggaluha ka po ang punasan mo yung mata mo na. Opo. Para hindi Mahala ka, mag- perfume mo ang matawisikan tayo.
Parang di kami insag. Wala, dapat ging diaperan nyo. Apoy. Kami insag. Baka mag-is mo daw. Sayaw nga tayo, Pong. Dali, tayo ka dyan. Magsayaw tayo. Ah. Ipakita mo Magsayaw tayo yung sayaw natin kanina. Ay, Ano dalaw tayo mo? la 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 la. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Aling, Aling masukot sa manong gulat. Pag ano pa siya. Ginupitan ko. maragsak ka na, Apong. Nakakalakad ka na ng mag-isa. Oo. Maganda yung adult plus talaga sa'yo, Pong. Nagdiretso yung likod mo. Dati ganun ka, oh. Eh, si mother, oh. Gina-blush on na niya. Kaya ako. Blush on Parang konti maganda lang. ni mama gusto niya naka-blush on. Kunti lang, ma. Baka naman magka-jowa na yan si Apo. Naku, baka ligawan ka doon, Pong, Ay, nako. Ay, nako. Mapapispis, ano ligawan mo? Yung palang... Baka mauna ka pa magkajowa sa amin. Parang gusto ko, baanang. Ayaw ko yung pulubi. Ne? Pulubi naman ako. Pulubi man ako. Bisyusa ka man pala. Gusto mo yung maraming pera? Bisira ako.